Hala, mga dambuhalang barko, sabay-sabay na nagbuhos. Grabe, ang lupit talaga ng teknik ng China at ng Netherlands. At patuloy silang nag-i-install ng prefabricated vertical drain. At ano nga ba talaga ang purpose nitong ginagawang parang malaking palaisdaan na ito? Good day mga kababayan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Again, shoutout po sa lahat ng ating Filipino immigrant, sa lahat ng ating OFW at sa lahat ng Pilipino saan mang sulok ng mundo. Magandang araw po sa inyong lahat. Mula dito sa Pilipinas, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. At ito na naman po tayo ng panibagong araw, panibagong update dito sa ginagawang reklamasyon sa Manila Bay. At makikita nga po natin na talagang puspusa na at ginagawang pagtatambak dito sa Island A, no, mga kababayan. So kung inyong mapapansin, halos dito pa lang, no, natin makikita yung progress ng ginagawang reklamasyon, kung saan nga ay lumilitaw na itong napakalaking isla na to, yung Island A nga po, no. So yung ibang naaprubahan po na reklamasyon ay hindi pa talaga nasisimulan, although itong Pasay Harbor Reclamation ay naumpisa na at meron ng dalawang isla, pero mukhang natigil o nahinto yung kanilang ginagawang operasyon dito. Ito namang Horizon Manila ay wala pa rin hong simula na ginagawa. Manila Waterfront, nakikita natin nandito na yung ibang barko na kung saan ay tutulong din sa pagtatambak ng buhangin. At yung City of Pearl ay wala pa rin ho tayong nakikitang progress or kanilang ginagawa. Pero dito muna tayo, at since yung iba ay hindi pa naman nagsisimula, ay dito muna tayo sa ginagawang 360 hectares Pasay Reclamation Project, na kung saan nga po ay talagang dito, no, dito nyo makikita. At ito rin yung pinakamalapit na kung saan ay kayang abutin ng ating kalapati para makapagbigay ng update sa inyo. Ano po? So ito yung dito sa may part ng Sofitel. So bibigyan ko lang natin kayo kung ano ba yung nakikita natin. So sa malayo pa lang nakikita na natin itong mga equipment na to na siyang responsible para sa ginagawang prefabricated vertical drain, o yung pag-i-install nila ng fabricated wicks, o yung mga mahabang tela na kung saan siya yung magpapatibay dito sa kalupaan na to. At napapansin rin natin na lagpas na nga po, no, ng Paseo Palisok itong ginagawa nilang pagtatambak. Mga nakaraang araw nga lang ay napansin niyo na itong gilid na to ay dagat pa. So ngayon, makalipas nga po yung ilang araw or dalawang araw na pagtatambak, ay ito at kalupaan na siya, ano, mga kababayan. So may mga nagtatrabaho ng mga bulldozer dito at mga backhoe. At dito naman sa bandang harapan, no, unahan nito, ay mapapansin natin itong napakalaking mga barge na to, mga vessel na naglalaman ng mga tonel-toneladang buhangin na hanggang ngayon po ay patuloy ang kanilang pagbubuhos. Walang humpay na pagbubuhos, kung saan inyong makikita ang kumpul-kumpul ng mga buhangin na itinambak nga po rito nitong mga dambuhalang mga vessel na to. So maya-maya lang po ay ipapakita ko sa inyo or isusum in natin yung ginagawa nilang pagtatambak, kung paano ba nila ibinubuhos. So gamit nga po itong mga malalaking barge na to, na vessel na to, na naglalaman ng napakaraming buhangin. At marami po ang nagtatanong, saan daw po ba talaga galing itong mga buhangin na to? So tayo po ay wala rin namang idea dahil wala tayong komunikasyon sa mga nagtatrabaho rito. Pero base nga po sa mga nagko-comments at base na rin po sa iba, ito daw po ay galing sa part ng Sambales, at yung iba naman ay sa Pampanga, no? Ayan, so ito, zoom in natin para mas makita ninyo nang mas malapitan po, no, yung pagbagsak ng buhangin galing dito sa barko na to. So mapapansin nyo may mga kulay puti sa paligid, so tendency po yan ng pagbagsak ng buhangin. So after nyan maitambak lahat po yan mga kababayan, ay gagamitan yan ng mga land wheels, no, katulad ng bulldozer, backhoe or payloader, no, para maipatag ng maayos. At napansin rin natin dito, dalawang vessel din po yung nagtatambak. dito sa bahagi or sa likurang bahagi ng Mall of Asia sa may seaside, no, kung saan dyan nga po itatayo ang sinasabing Island C na nasa 150 hectares po, no, ang lawak. At ito naman, makikita ninyo talagang mala airport po, no, yung lapad nitong Island A na to, mga kababayan. So talagang nakakamangha na isipin na kayang-kaya, no. Kaya ang contractor po na nakakuha dito, yung sinasabi natin ay yung Boskalis of Netherlands at yung Czech ng China, o yung China Harbor Engineering company, no. So yung dalawang yan po, ewan ko lang kung meron pang ibang kumpanya na nakahawak rito, kasi nga wala naman tayong komunikasyon dito sa loob sa mga nagtatrabaho rito. So base din lang yan sa mga nakikita natin na nire-research po, no. So with regards doon sa iba pa ay wala na ho tayong idea, no, mga kababayan. At dito makikita natin sa part na to, actually yan makikita nyo yung kulay brown na parang mansion na yan. Yan po yung Coconut Palace na ipinatayo pa ni dating First Lady Madam Imelda Marcos, no. So hanggang ngayon ay nakatayo to kasi nga napakaganda ng view. Isa rin po siya ang dahilan, si Madam Imelda Marcos, ang dahilan kung bakit ang lugar na yan ay may kalupaan, dahil isa rin po yung reclaimed area. So katulad ng ginagawa ngayon, so dudugsungan lang po siya, mga kababayan, no. So palalawakin lang at i-develop nang sa gayon ay matayuan ng magagandang gusali na kung saan ay pwedeng ma-attract yung mga foreign investors para makapagtayo ng negosyo or mag-invest na rin dito sa ating bansang Pilipinas. Yan naman po yung prefabricated vertical drain. So kung inyong makikita ay talagang para ho siyang tinatahi, parang nagtatanim ng palay kung titingnan natin sa malapitan, kasi yan yung sinasabi na magpapatibay daw dito sa pagtatambak sa Island A na to or sa lahat ng reklamasyon. Itong proseso po na to ay ginagawa. At dito sa part naman na to, dito sa unang bahagi kung saan sila ay nagtambak, mapapansin po ninyo na nagbubuhos ng mga panibagong tambak rito ng buhangin. So sinasabi nga po na ito raw ay spill containment bans po, no, na proseso. So wala din tayong idea po dyan. So sa nakikita lang natin eh, parang tinatambakan ulit ng panibagong layer ng buhangin itong part na to. At sa ibang bahagi nga nito, kasunod nito ay makikita natin na nagsisimula na rin silang maglagay, no, nung pinakang yan, yung parang silang naglalagay ng geotextiles dun sa buhangin na inilalagay sa gilid, kung saan para hindi makawala yung or hindi lumagpas yung itinatambak nilang buhangin dito. Ayan, sa part na yan nakikita ninyo, sa bahaging yan ay nagsisimula ulit sila ng panibagong pagtatambakan ng panibagong buhangin. Ayan, so yun lang po yung pinakang update natin sa araw na to dito sa reklamasyon sa Manila Bay, mga kababayan. And hopefully ay sana po ay magtuloy-tuloy na rin, no, itong magandang ginagawa nila rito. At wag po natin isipin na tayo ay magpapailalim sa mga ibang bansa. So sila lang po yung mga nakakontrata rito, no, mga kababayan. Sila lang po yung China at yung Netherlands, no. Pero ang pakailang naman talaga na rito ay syempre ang maggumawa ng matibay at maayos na isang reklamasyon. So sila yung may expert kasi dyan. So yun lamang po, mga kababayan, at maraming salamat po, and God bless.